Hello mga langga, good afternoon. Kain tayo. Lunch for today is chicken and beef. And then rice. Ginger salad with cheese and tomato. Yan po ang beef. May indomie pa kami na galing ng restaurant yan. And po yung salad. Chicken. Ito po yung rice namin. Oh, diba? Usok-usok pa. Siyempre, hindi mawala yung kape. Kape. Diba? Yan natin yung kamay natin. Sarap pag magkamay. Sarap. Kain tayo. Langga. Sarap. Sarap ng salad yung namin. Siya Georgia. Sarap ito. Baby tomato. Bye bye mga langga. Sa next video. God bless all.